Just fall in love again. Lunchtime. Haggard. Thank you, Sir James Round. Hello. Thank you, so likes. Sir James. Thank you always. Come on, let's eat. Thank you for the likes. Come on, let's eat. Hello from France. Wait for me. I'm coming to eat with you. My God. Flowery words. Thank you for the like. Hell, Yoni. Hello, host. Miguel love, shout out to you and God bless you too. Thank you, Leonie. Thank you for the likes. Enjoy your day. Thank you. Hi, beautiful. Hey, Diamond. Diamond. Listen, good morning. May God always illuminate your paths in Christ Jesus. Oh, thank you so much. I like your words. Thank you, everyone. Thank you for the light. Thank you.
Thank you. Thank you po. Okay. Excuse me. May banana pa. Wala man na yung ulan. Ito pa sila. Ayun na, ito may hindi tayo ang man ako. Bitin ako eh. Ha? Bitin ako. Baka may doon. Mayan? Baka na. Thank you for your life.
Thank you sa likes. Thank you. Hi, Azad. Thank you so much for watching. How are ya? Oh my god. Haggard. Hard. Thank you, Azad. Swan Zigam. Swan Azad. Azad. I got, ano, thank you for people. Turog na si Babang. Nakay nagpapasal. Magnutuloy daw ako, ate. Nutuloy daw. Nagpatimpla si Bula. Ay, nagpatimpla. Naginit ka pa tube. Thank you for watching.
Ha, 12 people liking. Oh my God. Liking lang yan. Tired. Jose. Where are you from, Jose? Thank you to those who silent viewers. Silent viewers yan. If I tell you where I'm front of, send me WhatsApp. No need to tell me. No need to tell me. Where? Oh. Tapos ka na? Sige. Hagardo versus Sabay kang ni Kuya Pita? Kuya. Ha? Kuya. Binla. Pagarin. Oh! Dito lang ako. Hassle friend. Kana di humi kay di ka pa man mauli. Ay mauli lang. Mainit. Alis ko sa ano. Mom Sheryl. I'm not mom. I don't like oh my God. The mom Sheryl. Oh my God. Why mom? Hey, Ming. Hey, Ming. Just stop to say hello. Thank you, Sir Fred. Tindahan, karaon sa electric pa ng buhok na. Pero, ulit. Hi, Ming. Ito ka nag-read, Ming. Ming.
Naraot ka na. You love the name Sheryl. Oh my God. I felt ashamed calling me Mom Sheryl. Just Sheryl. Sheryl. Just Sheryl surprise. No need Mom. Binhasi tadi si Burandang. Bilang. Kata na babang. Ay, Meng, parang ka lang. Ah, ang photo mo tanggay. Ay, Meng. tanggay. Ay, Meng. Hey! Ay, si Langgang. Turog. Tapos, bagal mo halala so ng bayad. Ano kapasado. Sa Amerika ko na, American ko na bata. Ito yung sa school. Okay. Pangalawa. Sabi mo, Meron sa kanilang kuto. Ay, Meng, bawal na mo pila. Oo. Tulad si Jollibee, no? Ha? Tulad si Jollibee, lubog si Jollibee. Ano ba? Hindi, maaga na naman tulong. Ayaw, ubong man yung gabi. Sirasin mo kamo dun sa kabakan nila. Nauta, magurang niliya tapos kan anday ng sa mga. Matubi yung pangyapon. Yung manundag. Kahapon. Mabaludon. O mabalin. Pero gabi yun na nagkitaas ang balon. Kaya ang gusto ko na dito sa may baba. Hindi na naman hindi lang ang sinigin sa kaya abot ang mga.
Ano yan? Ano meron dyan? Ano yan? Sugat? Ano man? Hoy. Nagibig ka? Nagibig ka? Ha? Sa'yo mo. May bisay mo ba ba? Uy! Sige mo siya mo. Si hi, Sir Fred. Si hi. Sir Fred. Sir Fred. Sir Fred. Ay, naku. Ay, wala na. Putang nakarating. Inyog mo ba? Ha? Hindi ka home. Okay, happy hunting. See you later. Thank you, Sir Fred. Ano nga masahod mama sa YouTube? Bisa mo. Natulog kita. Natulog kita. Ikuturog ka? Hindi na ikuturog. Natulog mo ko ito. Yan, matulog kita. Uy. Baby, yan. Ako na yung baby ko. Sabi naman, lutuong ko na ito para naman pamaraw. Ayaw. Sinanitin ko nung. Luto. Dili, may na tayo sa sakit. Mga na ito. Pinuktok na daw. Chat sa'yo mo sa GC. Kali ako dito. Sabi sa'yo mo. Ay, puro ko na ako sa GC. Pero paano papaluto sa nakakiyabo? Ikaw ganaan, no? Pagkano yung jams? Munyos lang, gusto mo luto. Ang biluwanit ko, no? Pinalo ko na. Ito pa. Nagda ko pa na ako, pinuluto no. Ay, nakatagpo ka. Bukin tayo. Padidiin mo. Pagka tuminat, Gutom na yan. Pakarasir! Gutom na. Nagirin ng baga sa tao. Nagpares ka dito na yung Jim. Oh, mo, natap ako ng turo. Buhay na kaya ako na ayaw. Pag-ubot minahin mo, pasarali na. Thank you for the... Thank you for the gift. Thank you, sister. Thank you, Digitrex. Pag ano ko na ayaw. Thank you for the star. Akin na mo bakit ako ito. Sabi ka, kung balik-balik din dihaw, nahayaw. Ay, naburing mo. Nagtanangan na ako. Doon lang, doon nga yun. Paano na, ay nagutom mo na pa ngayon. Gawala tayo na yung magkikali ko balik nagsisigap ka na. Ano ba't na pa ng cellphone ko nahayaw? Ako nagkisig mo 2% nahayaw. Gising mo maliw ako sa ito. Ngayon magkikali. Ay, korap na inipaga. Nahayaw. Kumano daw? Wala ka dito. Wala ka motor. Dulat yung man. Kaya, ay, ko na ito nahayaw. Ako nagdaw ko yung duwa mga pares nahayaw. Ano nakaigda na nahayaw? Budli na sa tigilami na nahayaw. Mga inom, nakainom ko na ito. Sabi kayo mga madang tumuto, may nagutom nila. Sabi ko dito mga pangin. Pares kami ni Kevin na. Kaya naman na, sirong nikmat na naman. Kaya mga paghalit ko, pag bago ko nagpapuro ko kayo, mga matakalala mo. Ay, ganyan. Nako na ako pakal. Yun ako masunod. Ako mapakal. Hindi mo yun, dirituan na balay. Sabi sa tumabakal pa ko, ano pa tabi sa ako? Ano pa tabi? Wala na, nakitagdagan ko. May linawas lang talaga, ako sa isulod. Yung code, hindi mo na hahit. Hali ako na, kumahuli na ako.
Ito, kuno, manok kuno, luto na. Many Ano, people patayin mo na in USA use Tuma na yan? oil or mayonnaise help to from Rapid pa rin dito. Hi, Shannon! Mayonnaise daw sa oil. Thank you, Shannon. We have shampoo also, but it smell bad. Ah, yeah. Sana pa kita ba na ito? Ikaw. Ulit. Ha? September maulit. I bet it feels nice like a little massage. Ah, okay po. Thank you, Shannon. Pero hindi na ano, na August ka. I need to sleep. I'm hungry and I am waiting for my food to come. Steve said, my sweet friend. Thank you, Shannon. Thank you so much. God bless always. Take care. Stay safe. Bye-bye. Thank you, Shannon. Bye-bye. Hanggang December. Mr. Kano, Pasaway, Jollibee, and Jellaby. Okay, Mr. Kanoy, maybe we need a Jollibee. Let's go to Jollibee. Jollibee, please. My PayPal is on my bio for Jollibee.
Kuya Dre, Kuya Dre. Marali ka mo doon. Kuya Dre, how are you? How are you, Kuya? We need Jollibee. Kuya, we like Jollibee. Halikan mo doon na. I'm fine. How are you? I'm fine. I'm fine. Oo nga, excuse. That's cute. Magilid ha, magilid ka mo. Wala, mag-ulat mo lang. Wala pinabago yan, mo ha. Yan na. Jollibee is still my crush. Oh my God, really? Gila Marie is still my crush. If you have a crush with her, treat her Jollibee. We're going there now. Why are you crying? Sige ba mo? Oh my God, oh. Baby, she said, why are you crying, Baba? Oh my God, so crying kay Look. Come on, we need to brush the hair. Jilla Marie has a boyfriend. I don't know. Yes, maybe yes. Maybe no. Something like that. Nice stick na ito. Thank you for the sending hearts. Halo sa makatas. Mamaya na, pag-gising mo na.
Kayo yung kanin sa nilaras. Mamaya ka na matutog pag gising mo. Mahulog ka. Mahulog ka. Hindi ka siya. Hindi ka siya. Hi, Gilbert. Kuya, sad na. Why? Why sad, Kuya? Andre? Why you sad? My God. No need to sad. Life is short. My goodness. Great na. Thank you, Kuya Dre. Thank you. You said she has a boyfriend now. Jayla. I said I don't know if she have a boyfriend. I said. Jella Marie, do you have a boyfriend? I don't have. Try the speaking in Tagalog, but auto translation is on. Yes. Yes, auto translation. Nanginigil ako. Doon ka mag-ano sa sabot na apa. Doon pa. Sa gilid. Yan. Sa gilid, didiha sa unahan. Doon ho, didiha. Hindi doon yun, pag may nakagin mo ng pepe mo daw. Wala na. Good job. Hindi ko alam. Hindi ko po alam. Sarado mo na yan na pipi mo. Pagkita ka na yun. God. Oh my God. Maganda? Maganda?
daw? Nano? Ano? Ha? Magaling? Magaling? Tanggalin? Ha? Tanggalin? Bakit? Pangit? Oh my God, dito siya maganda. Jill Marie give up on whitey. Something like that. Kung gano'n din ang ginawa ng yes, something like. Because I'm focused on TikTok live. She's on TikTok live. Wala ta, ay nakaingkod man ako. Ay, ikaw na dito mo, kay Didi ako. Oo, dyan ka. Okay. Ha, dili ka man doon. Pwede ka sungay, bibi ka pa. Bibi ka pa, pwede ka doon. Marami lang mo. Kumuyo ka rin. Kaya ko ya diyo. Mudahaw, kay grupo ko na ang box sa diha. Mudahaw. At mabuhay ko niya niyo. Nagmana sa'yo, Jayla. Ikaw na doon. Ikaw na doon. O, di ka man sa mahulog pag di ka man parahiwag. Thank you Ay! so much. Layas ka na? Sabi. Thank you for liking. Thank you so like. Hindi ka, Jayla, ha? Okay, TikTok Soul Star. Something like that. She's on TikTok. Me, I'm on YouTube. Pag 50 followers ha, ay subscribers, pwede ka na mag-live. Mas gusto ko kasi live. Magkano ko? At punta ko sa ilo. Tapos yung subscribe. So. Jella Marie, Kuya needs his hair check. When you finish. Kuya needs his hair check. Ka na, Chacha. 50 followers already. If Kuya Dre, if Jilla reached 50 followers, we always doing live here on YouTube. Cry. Cry. Someone crying. Wala na?
para naman may magagawa ka. Wait lang. Mayroon pa? Mayroon pa? May nagka-cry pa? Sino ang nagka-cry? Ha? Mama ni baby? Mama ni baby? 15 followers, easy lang. Yeah. Himala. Jayla, sino na? Mag-sing ka na daw. Sing. Wow, ang cute ng baby. Patingin na ako. Wow, my God. Ito ang baby mo. Tulog ba kayo? Ay, Ash ba ganun sa Hi. Ikaw na. Hawak ko, ang baby. Ayun na, ito na, ang baby. Hawak mo. Baby, wow. How's Mike and Fred? Sir Fred is fine. Mike is good. Sumagot naman, mahula ka ng subok. Kumain ka. Kain ka. Lang. Thank you for watching. Thank you for liking. Subo na. Ikaw na, bali ko ito yun.
hapon. Halika na, Jayla po. I'm coming to Philippines in December to find Jelabari. Oh my God. Halika na. Are you okay? I thought you have a girlfriend. Kuya, where's your girlfriend? How about your girl? Kaon na. Bye-bye. I need to go to sleep.